kabayan! Welcome po to my channel, Pinay Hulahooper sa USA. Alam niyo po ba kung saan tayo pupunta? Doon po sa dati kong pinagtatrabahuhan, ang tapat po noon merong lake at saka ang ganda-ganda po talagang mag bird watching doon. Siyempre, alam niyo naman, a kitsch. Punta ako doon, i-video ko, tapos i-vlog ko. Sige, pero bago po tayo pumunta roon, kailangan ko munang magpunta sa bangko at saka sa Giant Eagle. Giant Eagle po yung parang grocery dito na pinakamalapit sa amin. Yung Walmart kasi malayo eh. Para lang bumili ng iisang pirasong gatas o kung ano pa kayang makita ko doon. Sige, tara na po! Ito po mga kabayan, sa aming, ang tawag po nila dito ay community, pero sa atin po ang tawag po dito ay parang subdivision. Camela Homes, mga ganun subdivision. Lalabas na po ako. Nakikita niyo po ngayon, trash day po, kaya yung mga basurahan nagkalat sa tapat ng mga bahay. Katatapos lang po ng winter. Ewan ko kung mag-snow pa, pero buti nga po hindi ganun ka grabe yung snow. Hindi katulad dati. Hindi niyo po na itatanong, naiwanan po, nalakan po ako sa labas. While it was the worst of the winter, -8. Sige po ha, magko-consent na. Papakita ko po sa inyo yung lugar namin. Papasyal ko kayo. Pero hindi na po muna ako magsasalita at magko-concentrate po ako sa pagdadrive. Para siyang nakakasilaw, makulimlim naman. Na kung naka-GPS ako, sa GPS sa car ko, mahihirapan akong makita. Ayan, ang speed limit po dito normally is 35. Sabi ko hindi magsasabi rin kasi rin. Okay, ang speed po dito 35 miles per hour, pero gusto ko syempre madaliin. So aabot ako hanggang 40. Merong leeway na 5 miles per hour, kaya okay lang yun. At saka maayos naman po ang kalsada, hindi katulad ng pag umuulan o nag-i-snow. So okay lang po yun. Sana wag ako malobat, no, hanggang makarating ako sa park. So unahin ko po munang ipasyal kayo sa park bago ako bumili ng gatas.
mag-video, no? Kasi ang kulimlim. Ayan. Green light. Sana wag ako abutan ng pagpapalit ng kulay. Kaya pa. Bagal ko daw kaya nag-overtake sa akin. Ayoko naman masyadong lumapit, no? Ayoko masyadong makapagdikitan. Malapit na po tayong kumaliwa. Magpa-park po ako doon sa Giant Eagle, tapos lalakad na lang ako sa park. Nandito na po tayo. Papark ako doon sa pinakamalapit. Ito na po tayo. Nandito na po tayo sa park at nag-iisa lang ako. Pero normally po, ang dami pong mga nagjo-jogging dito kasi dyan lang po ako nagtatrabaho dati. Pero nag-resign po ako dyan nung natuto na ako mag-drive. So pwede na akong lumayo para magtrabaho. Ito ba yon? Hindi ko makita yung pangalan ng park na to. Hindi yun. Parang sign lang siya. Pero makikita ko rin yan mamaya. So ipapakita ko po sa inyo yung park.
Ayan po, makulimlim lang talaga. Ayan po yung lake. So nagiging frozen po siya. Nagiging frozen lake yan pag winter. Kasi dinadalaw kami dito ni Elsa. Hindi ganun karami yung mga ibon. Pero nakikita nyo po yan. May nagsiswimming doon. Ayun. May nagsiswimming doon. At saka ito, paglapit ko doon, wag lang sana silang matatakot sa akin. At saka wala akong dalang pagkain. Naririnig niyo po yun, yung ingay po ng mga gansa. So, ayan, ang dami po nila. Hindi ko lang alam, baka nakakatapak na ako ng gearbox nila. Medyo malagkit po yung lupa. Ayan, ayan, dahil nakita na nila ako. Takot sila sa akin. Magsiswimming na po sila. Ayan, wala na. Pero, ayun, may nakita pa ako isa ron, pero hindi siya duck. So, hanggang dun lang siya. Hindi siya ganoon karami katulad. Kasi dati araw-araw ko siya nakikita pag nagtatrabaho ko, pag lumalabas ako galing work. Ayan po, may ano yan, may mga puno. Ang ganda-ganda diyan ang ganda-ganda niyan pag fall o yung autumn. Sige po. Lobat na aketch. So, again po, this is Pinay Hulahooper sa USA. So if it's your first time to watch my video, please don't forget to subscribe and hit the notification bell so para po kayo updated sa mga videos ko. And please share my video to you in your Facebook and share the love, share my video. Sige po.